Welcome to IMQ IVFC Math Quiz. Welcome to IMQ IVFC Math Quiz. There will be 25 items to test your skills on the subject matter. Don't forget to answer on the comment section below. In your answer sheet, take note of the video ID. Here are the questions. Number 1. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Number 2. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Number 3. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Number 4. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Number 5. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Number 6. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Number 7. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Number 8. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Number 9. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Number 10. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Number 11. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Number 12. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Number 13. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Number 14. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Number 15. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali?
Number 16. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Number 17. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Number 18. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Number 19. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Number 20. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Number 21. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Number 22. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Number 23. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Number 24. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Number 25. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Now, let us check your answers. Number 1. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Number 2. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Number 3. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Number 4. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Number 5. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Number 6. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali?
Number 7. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Number 8. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Number 9. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Number 10. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Number 11. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Number 12. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Number 13. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Number 14. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Number 15. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Number 16. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Number 17. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Number 18. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Number 19. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Number 20. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Number 21. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Number 22. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Number 23. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali?
Number 24. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Number 25. Ang bilang at ang bilang ng mansanas ba ay pareho? Tama o mali? Congratulations! Please don't forget to share this video to other Filipino children. This is free and this is my advocacy.